the Isle of Medellin. Guys, mag sound check muna po tayo sa aking Dominar 400cc. Dito po tayo ngayon sa Isle of Medellin from Cebu. Ito po yung Dominar 400cc ko po. Yan. Naka carbo na po siya. Ayan, carbo na. So, yung gagawin natin ngayon, sound check muna po tayo sa aking Dominar 400cc. Start tayo, start. Narinig niyo po guys. cc Dominar, naka open pipe na po tayo. Okay naman po, diba? Please subscribe my channel guys, Mr. Noynay Motobox Vlog. Supportan niyo po ako. Maraming salamat po. Yan po, naririnig naman po natin yung sounds niya. Ang tapang po, parang buwaya. Ganyan po kalakas ang Dominar 400cc. Pag may Dominar 400cc ka, parang nakabig bike ka na rin po. At pwede na po ito sa expressway. Hindi na po kayo magsisisi pag mayroon na po kayo ng ganitong bike. What time?